Ngayong araw pala guys ay nandito tayo ngayon sa Bicol, kaya let's do this. So habang nandito tayo ay try natin makapagala-gala. Ang destination natin ngayon ay papunta tayo ng Sorsogon. So dito sa first stop natin, picture-picture sa boundary ng Kamsur. Then ma-amaze ka rito sa bawat tanawin, napakaganda talaga, nakaka-relax. At syempre ang ating biyahe ay chill ride lang tayo dito habang binabaybay natin itong Albay. So itong ride natin ay ginawa natin itong video na to is December, kaya late upload tayo. Pero talagang napakaganda talaga ng mga kalsada parting Albay. So hindi lang gaya ng dadaanan natin papuntang Quezon hanggang papunta ng Kamsur. So alright, so let's go. Okay guys, at dito nga pala sa unang first stop natin ay pumunta tayo sa nagbabiral na 7-Eleven dito sa lugar ng Albay. Yan, ang nakakalungkot lang, hindi nagpakita si Mayon dahil dito, yan, bago tayo makadating ay umulan. So medyo nag-aambon-ambon pa nga to na habang nagbibideo tayo dito sa Albay. Yun, dito ako ngayon sa yung nagbabiral na na 7-Eleven dito sa Albay. So ito yan, katabi lang siya ng Ponix na gasoline. Ayun yung 7-Eleven. Kaso hindi siya nagpakita, umuulan kasi. Ayun sayang. Kita nyo, basa yung kalsada. Ayan. So yun, dito na tayo sa Sorsogon. Sports Arena ng Sorsogon. Yon, bali nga pala guys, dito tayo dumaan sa may coastal road ng Sorsogon dahil dito napaganda ng mga tanawin at kita natin yung mga bundok, syempre yung mga dagat dito. Kaya let's go! Hindi lang natin first time makadaan dito. Dati kasi nung pupunta ako ng Sorsogon, hindi lang tayo nakapag-video. So ngayon, meron tayong cameraman sa likod. Ayan, habang binabaybay natin tong coastal road, talaga namang ma-amaze ka sa bawat kalsada rito dahil damang-dama mo yung napakaluwag ng kalsada habang makikita natin yung kalikasan. So napakaganda ng paggagawa rito ng kalsada. Wala tayong makikita rito ng mga lubak-lubak na anumang parte ng kalsada rito. Kaya the best talaga itong coastal road ng Sorsogon. Napakahaba na ito guys. Kaliwat kanan pag tumingin ka rito, halos hindi ka mapapakali rito sa napakagandang tanawin. Kaya the best talaga ang mag-ride dito sa Sorsogon, lalo na rito sa coastal road. Ayan, kaya panoorin nyo yung bawat video natin habang nag-ride tayo rito at binabaybay natin, pauwi tayo ng Kamsur. Okay, let's go!
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough